Lakbay Katoliko, mayong adlaw ka na tong tanan. Kabantay mo aning video kaniyo. O kana ni trending na usa ka babaye nga content creator kunuhay nga nangluwa sa sulod sa simbahan no sa parokya ni St. John the Baptist dito sa Minis. O karon si Mr. Jolito Daig iyahang gidinay nga di na nila sakop kay Roman Catholic Church gina nasakop kay disimba lagi atong tanaw ang vlog ni Jolito Daig. Yung bayhana nga giingon nga nagluwa sa Holy Water sa Romano Katoliko ug matud pa wala kunon ni simba unya dili kuno ni Romano Katoliko matud sa mga nasuko ug mayo pero ning hilak na siya nga nangayog pasaylo sa iyang aksyon pero wa siya nang luwa matud pa niya ning konpirma pod ang iyahang amiga nga mo'y nagvideo nangayod siya pasaylo unya geto pa niya pari pero wa siya tubang hinaot nga mapasaylo siya sa mga kapalian ug sa mga Katoliko kay ay napabutan ninyong maghikog ng usa ka tawo naghinulsol naman tambag lang na siya nga hinigala po no. God bless mga igsoon. Oh, na pakita na to dia nga gidinay niya karon na ay interview dahil nila ni Brother Wendell Talibong og dinhi naibaw-an nga kana ding bayhana binunyagan sa Seventh-day Adventist Church. So, Sabadista di ay. O, dara o. Pangalan sa simbahan. So, humarap siya ngayon. No? Christine, kailan yun nangyari ang pagpasok niyo sa simbahan, yung nag-viral ang video na inaakusahang dinuraan mo? Ito Sunday. Last Sunday po. So, ang daming nagbasa sa'yo, no? At may mga natanggap ka na detre? Totoo? Oo. Daghan ka ayo jud. Text, tinexan ka? Oh, dili through post. Through post and on messenger. Daghan. Anong sabi? At yun ko. Nakitaan ko ni Jimenez. Pag makita ka nila dito sa Iminis, papatayin ka daw. So, ipablatter mo yan. No. Ngayon, may isagawang solemn ritual for the rite for repentance. Ang isasagawa sa katedral. No, sa Jimenez. Ano ang gusto mong ipaabot sa mga kaparian at sa obispo? Mag-sorry sa Father sa lahat ng simbahan ko. Hindi ko talaga ginagawa. May kalabastakan kami. Water na hindi daw. Kasi sacred yun. Pero hindi talaga ako lumura yung audio ko nang lawa dito. Maski kamatay pa na ako. Wala dyan. Christine, ilang bisis ka nagsimba sa St. John Baptist? This year? This year, nagsimba ka. Karon lang na year. Dito lang nga time na nakasimba ko balik dito. Pero nangumonyon ka rin. Oo. Itong time ato nanguan ko. Nangampisal. Nangungumpisal ka? Nangumonyon? Oo. Pero hindi ka binyagang Katoliko. Hindi ka pa nabinyagan bilang Katoliko. Pero kasimba ko. Oh, so huwag ka munang mangumunyon, no? Dahil di ka pa Katoliko. So, Nabinyagan siya ng asan ka nabinyagan, Christine? SDA. sa STA. So, ano ang gusto mong ipaabot, lalo na sa mga nagbabas sa iyo, sa social media at mga nag-treat sa iyong buhay? Wala dito na ko gihimo. Then, kuan ka lang na. May video po na ako original. Hindi akong gusto nga. Kuan paminawon po din yung akong side kay. Di-press ko. Wala po ko nagpasikat nga vlogger para lang may anak ko. Wala. Wala po ko nalipay nga naabot ko sa kuan sa National TV. Wala jud. Kaya ang akong vlog, kanang it's more fun and wala jud ko na kuan nga maka-hurt ko sa maski kinsa or maski sa simbahang Katoliko. Ano to? Okay, salamat. Sabadista mauna nga
kamo ray buluyagon walay respeto sa simbahang Katoliko niya. Ayaw ipasangil kay Katoliko na ha. Kay klaro kay nang giingon niya oh. Asan ka na binyagan, Christine? SDA, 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 SDA. Sa SDA. Oh, mo na diha. Dong Julito Daig. Ikaw ba butbuton kay ka social media sus pagbago na dong oy. Asan ka na binyagan, Christine? SDA. Sa SDA.